여러분의 표정이 떨림을 멈출 수 있을 것 같습니다. Pero dahil sa cheers ko, ang lakas ng sigaw nyo, 여보! 오늘 아침에 kaninang umaga, 보통 수영장에서 수영을 했습니다. nag-swimming ako kanina sa swimming pool natin. 아직 한국은 추워서 이제 수영을 할 수가 없는데 Sa Korea kasi medyo malamig pa, kaya mahirap mag-swimming ko. 오랜만에 아침에 뜨거운 햇살 맞으면서 물에 들어갈 수만 있고 싶다면 Pero after such a long time, in the morning, the sunrise, the heat of the sun, as you were to swim, so 그래서 오늘 굉장히 지금 아침 수영해가지고 너무 추웠습니다. kaya medyo bago talaga yung 그래도 편한 마음으로 여러분들 이제 즐겨주시면 됩니다. 알겠죠? Nonetheless, bigyan ko talaga yung todo ko para sa enjoyable performance na stage ngayon. So ngayon naman, you just have to enjoy the show, right? 다음 곡은 로이씨 곡입니다. Right, so let's listen to the next song. The next song is a song of Wayfarer. It's Only There.